down my boat! Good day guys and welcome to another episode of Riding in Tandem with me, RM. And me, Elaine! At sa episode na to, ililigtas natin ang mundo gamit ang 4-wheeled Imus Metro e-bike. Tara na! Pero paano ba naming maliligtas ang mundo? Simple lang, e-bike, zero emission. Unlike mga gasoline engines at saka diesel engines na may emission. Isang bonus pa dito kung kunwari, electric vehicle kagaya nito. Tapos maidudugtong pa natin sa renewable source ng energy kagaya ng solar energy. Napagandang partner niyan. Sa palagay namin, ito ang solusyon sa pagligtas ng mundo. Ano sa palagay nyo? Comment lang below ha. Guys, excited na ba kayo? Kami din eh. Tara na! This is the 2019 Imus Metro EP028 4-wheeled e-bike. It has a 650 watts motor with a maximum speed of 40 to 45 kilometers per hour and a range of 45 to 50 kilometers. It has 48 volts 32 AH battery. Sa specs pa lang, makikita nyo na talaga na mabagal talaga siya for short distance lang. Pero wait kayo mga katandem kasi iti-test drive naman natin siya mamaya. Kaya simulan muna natin sa exteriors. Okay game, bago tayo magsimula dun sa bike, tingnan nyo muna to mga katandem. Eto. O ha, 'di ba? Ang taray may susi. Ang social ng itsura, mas social pa kaysa dun sa susi na ibang mga sasakyan diyan. 'Di ba? O may mga pa-silver lining ganyan. Plus ito pa, meron siyang alarm at saka finder. Hindi ka na mahihirapang hanapin yung e-bike mo, lalo na syempre minsan magkakatabi, magkakamuka. So try natin, ha. Alarm. 'Yun ang alarm. Ito yung finder. Yon. So, ano yung purpose ng alarm? O, tingnan natin. Tara. O, naka-alarm siya, ha? Oh, di ba? Ang taray, bongga. Sabi mo, hindi mananakaw. Hindi siya mananakaw. Dito muna tayo sa unahan. Bale sa ibabaw, made of plastic siya. Pero mukhang matibay naman, mukhang tatagal naman. Tapos, may windshield siya. Tignan mo. Tapos meron din siyang wiper. Pwede siya sa ulan, pero sabi nung nagbenta, hindi daw siya pwedeng ilubog sa baha. Pero kung ulan lang, pwede naman. Kaso, tingnan nyo to. May windshield, pero wala ka naman pinto, kaya mababasa ka pa rin sa ulan. Okay, tapos move naman tayo dito. May side mirror siya. Ayan o, so okay. May basket siya sa unahan, kaya pwede mong pamalengke, pang grocery. Pwede. Tapos baba tayo dito. Kita nyo, may headlights siya. At ang headlights niya, LED. Aba, daig pa yung expander. Halogen nga yung headlight nun eh. Ito, LED. Tapos, meron din siyang signal lights na LED rin. Tapos, meron din siyang front bumper na bakal. Additional safety. Matigas-tigas naman kahit pa paano. But before we continue, please like and subscribe. So, punta naman tayo sa sides. Ang laki ng air-cooled conditioning system niya. Hindi siya aircon, air-cooled conditioning. Kasi pag malamig sa labas, syempre malamig din sa loob, di ba? Okay, ngayon dito naman tayo sa gulong. As you know, 4 ang gulong niya. At ito pa, ang kotse nyo ba naka-steel rims? Ang motor nyo ba naka-spoke wheels? Well, itong e-bike namin naka-mugs. Taob! Dito naman tayo sa likod. Bali ito, ready na for registration kasi meron siyang lalagyan ng plate number dito sa taas or meron din siyang lalagyan ng plate number dito sa baba. Kaso may issue tayo sa registration. Ngayon, nasa bandang dulo naman ng video yon. Abangan nyo na lang.
dito muna tayo sa likod. Makikita nyo, meron din siyang tail lights. Tapos may brake lights din to pag namreno ka. Kaya, okay. At may signal lights din, left and right. Okay, to go inside naman guys. Hi! Hi sa mga nag-comment na tumaba ako. Napakadali lang po. Para sa mga malalaking tiyan katulad ko. Tatas nyo lang po ito. Then, go inside. Then, baba nyo. Diba? Social. Bongga. So, tara naman sa loob. Kaso, may loob. May loob ba? So ngayon, space test muna tayo. Ayan, nakikita nyo. Headroom, meron. Legroom, muntik nang mawala. Pero meron naman. Doon tayo sa likod. Ngayon, dito naman sa likod, kita nyo, kasya kami. Ako, malaking tao, tsaka isang bata. Ngayon, kami ng wife ko, kasya din. Pero kung mas malaki pa sa aming dalawa, mag-tricycle ka na lang. So, punta naman tayo sa luggage area. So, makita nyo, dito sa harap, may basket. So, yung mga pinamili nyo, kunyari, basa, pwede mo ilagay dito. Susunod naman, punta naman tayo dito. So, may compartment din siya dito. Like yan, pwede namin lagyan ng payong, pwede mong lagyan ng siguro cellphone or wallet, para dyan mo na ilalagay. Then, meron pa ulit sa likod kung gusto mo ng mas malaking space. So, kung namili kayo, tas marami masyado, hindi kasya dun sa harap, meron pa dito sa likod. So, buksan lang natin. Tapos, itutupi mo lang siya. So, yan. Medyo marami kang malalagay dito. Kami nakapaglagay kami dito ng 3 paper bags. Grocery paper bags. Bali ngayon, syempre, electric bike, kailangan nito charger, syempre. Ngayon, dito nyo lang siya ilalagay. Angat nyo lang to, tas dito. Yan. Tapos pagka yung charger niya mismo, parang ang itsura lang yan, parang sa laptop. Ngayon, isi-shoot nyo siya dito, tapos shoot nyo lang siya dun sa socket nyo, sa pader. Tapos, dahil nandito naman yung charger niya, yung battery naman niya nandito. Ito. Yan. Yan ang battery niya. So, ang laki pala ng battery niya. Here. It's here. It's castle. What was you? Wow. Okay. Oh, ito naman yung mga controls niya. So, simula tayo dito, no? Meron siyang handbrake. So, ito lang, press nyo siya. Naka-engage yung handbrake niya nito. Press nyo lang to, tapos ito, disengage na siya. Tapos pag i-engage nyo yung handbrake, press nyo lang to, tapos pindutin nyo yun. Ayan, naka-handbrake na siya. Tapos ngayon, ito naman, ito yung ilaw niya pag gabi. Yan, tapos meron din siyang signal lights, left and right, tapos busina, tapos ito naman yung display niya. Ayan, on natin. Ngayon, yung nakikita nyo mga ibon na yun sa ibabaw, pagka ano siya, mas mabilis, mas marami yung ibon. Pero pagka ano, mas mabagal ka, konti yung ibon. Tapos dito yung bilis mo, tapos ito yung kilometers traveled mo, tapos yung battery mo na natitira. Yun. Tapos dito naman sa right side, ito, puro mga in-check, pero ang ibig sabihin lang nito, itong nasa ibabaw, pa-forward, tapos pag pinress mo tong back, pa-atras yan. Okay? Tapos, ito namang nasa likod, ito yung slow. Pag gusto mong mas mabilis, ito. Pero, hindi naman sinasabing pag fast ay fast. Ngayon, ang top speed lang nito na inabot namin ay 43 kilometers per hour. So, yun na yung mabilis niya. Tapos, ito nga pala yung susian. Lagay nyo lang dito. Okay, on na yun. Ready to go. Okay, so okay na tayo sa technicals. Tara, test drive naman tayo. Let's go! Okay, ngayon sa pagdadrive na to, kitang-kita nyo naman sa unang-una, field of vision natin, napakaganda. Kitang-kita mo lahat. Ang kaso, ang problema mo, yung side mirror, useless. Para lang siyang para siyang salamin sa muka na dinikit dyan. Kaya ang kita mo, talagang maliit na maliit lang. Kaya
yun, useless. Ngayon naman, nakikita nyo, no? Kasi nga electric to, wala na tong cambio pa. Basta pigayin nyo lang tong ano, silinyador nya, okay na, under na siya. Tapos, ang kasunod naman dito, yung engine sound. Bale, kita nyo ha. Captain America. Pag nakahinto tayo, talagang kala nyo hindi siya umaandar. Pero pag umaandar tayo, yan o, parang ano lang siya, parang tunog ng LRT. Parang ganun lang. Kaso, bali ngayon, ang noticeable na tunog dito, yung tunog ng katawan. Tingnan nyo ha. O, kita nyo? Parang makakalas. Pero hindi naman. Tapos susunod naman dito yung suspension. Bale, ang mapapansin nyo dito sa suspension nito, wala talaga, napakatigas. As in parang wala. Pero chinek ko yung ilalim niya, yung unahan niya may muelye, tapos yung likod niya may spring, pero walang shock absorber. Pero yung spring niya, parang wala talaga eh, parang useless lang. Walang ano, wala. Wala. Isipin nyo na lang na wala kayong suspension. Ngayon dito naman tayo sa braking feel. Bali ito, sagad na niya to. Ayan, magpe-preno tayo. Ayun, so malakas din naman siya. Okay din. Basta hanggang dun lang sa speed niya. Sabagay, hindi naman siya makakabilis talaga eh. Hanggang dun lang yung speed niya. Ito naman yung kasunod dito, no? Fuel economy. Wala talaga siyang fuel. Kaso may ano siya, may kuryente. Ngayon, yun ang problema namin kasi hindi namin alam kung paano namin i-compute yung kung magkanong kuryente yung nagagamit nito sa isang biyahe. Ngayon, kung may nanonood ngayon ng mga engineer dyan na gustong tumulong sa amin kung paano ba nating mako-compute yun, sige nga, message nyo kami, comment below ha, tapos tulungan nyo kami kung paano ba to. Ngayon naman, dito tayo sa overall driving experience. Kung makikita nyo, makaldag talaga. Ngayon, sa luxury, wala talaga. Pero, sa enjoyment, talagang iba siya. Tingnan nyo nga yung anak namin, no? Enjoy na enjoy, gustong sumasakay dito. Ayan, kaso ngayon, busy siyang nagsi-cellphone, pero gusto niya. Tapos, alam nyo yung feeling na, siguro, ewan ko lang ha, pero ako kasi nung bata ako, tuwang-tuwa ako sa ano, pag-go-kart. Ngayon, eto kasi pag nakaganito ka, parang alam mo yun, naka-unli go-kart ka na feel. Parang naka-unli na go-kart na feel. So, ang saya-saya lang, lalo na kung dito ka lang naman. Tsaka isa pa kasi, dito kasi sa amin, ang palengke namin, less than 1 kilometers. Nandyan na, 1 kilometer. Nandyan na. Yung Pure Gold dito, less than 1 kilometer. Andyan na rin. Yung Vista Mall dito, less than 1 kilometer, nandyan na rin. Kaya ito, okay talaga dito sa amin. Pero sa Manila, ewan ko lang. Parang nakakatakot yata mag-e-bike sa Manila. Kaya para sa amin, ito, sulit. Okay na okay dito sa lugar namin. Mas gamit na nga namin to kaysa dun sa motor eh. Kasi dito, 3 kaming nakakasakay. Eh pag motor, hindi pwede si baby namin. Kaya ito na lang ginagamit namin. Nanood nga kami ng Avengers eh. Ang gamit namin ito eh. Tapos ang warranty nga pala nito, 1 year warranty. Kaso ang kasama lang yung battery at saka yung motor. Yung mga ibang parts hindi kasama. Yun lang, yun yung downside sa kanya. Ngayon naman sa safety features tayo. Bale maliban sa ilaw at saka sa handbrake, wala na. Yun na lang yun. Kasi syempre alam nyo naman na e-bike lang naman to, bike. So wala namang bike na may airbag, di ba? Tsaka wala rin namang bike na merong seatbelt. So ngayon, isang pinaka magandang tanong pa dito, magkano ba to? So itong ano, e-bike na to ay nagkakahalaga ng tumataginting na 68,000 pesos. Ayun, pero sulit siya, okay na okay. Kaso ito nga pala, meron nga palang issue to sa registration. Kasi may naano ko na kailangan daw irehistro lahat ng e-bike. Pero ang problema kasi, merong memorandum circular ng LTO na pinakita sa amin yung ano, yung nagtitinda na
ang e-bike daw, pag less than 55 kilometers per hour lang yung kaya niyang takbuhin, hindi daw siya kailangang irehistro. So magpo-post na lang ako ng picture dito sa diyan sa video, yan. O, yan. Ngayon, hindi ko na talaga ngayon alam kung paano ba. Pero meron din akong na sa LTO na nagsasabi naman sila na lahat nga kailangan irehistro. Kaso pwede ka lang magrehistro sa mga sa mga certain na LTO. Ngayon nakita ko yung mga LTO nila lahat Manila. Eh ang problema, kagaya kami, ako General Trias Cavite kami. Ano to, imamaneho ko ba tong e-bike na to papunta doon? Paano naman yung mga kaibigan natin, mga katandem natin na nasa Visayas, Mindanao? Paano i-ship muna nila dito sa Luzon para lang marehistro siya? Parang ang hirap naman nun. Kaya kung sa akin, dapat yung LTO ang gawin nila, lahat na ng LTO pwedeng magrehistro. Para kung ako dito, ang malapit sa amin yung Sabang LTO, dito na lang ako magre-rehistro. Ganun, hindi na yung ang layo-layo. Diyos ko, e-bike 40 kilometers lang yung range nito. Paano namin dadali ng Manila, lalo na yung mga nasa Visayas at Mindanao? Good luck sa inyo. So ngayon, kung meron tayong mga viewers din sana na nagtatrabaho sa LTO, sana kontakin nyo rin kami para malaman natin kung ano ba talaga ang katotohanan, kung paano ba talaga. Okay? So guys, shoutout muna po tayo. Shoutout nga pala kay Christopher Uy, Tia Mate, Daniel Ignacio, Viper, Kuya Vin Sangkal ulit, hey, RVK, Tep Tep Beluga, Panay Mabolok, Adrian Parco, Luigi Di Maunahan, Romeo Vostros Jr., Feds Gaming, Jay Anzures, J Pen Sneakers, Fruity Fruits, it's me Philip Op, JV Bate. Till next time guys, bye!